So, bubuksan natin. In my world, I don't worry, darling. Kumawa ng kutsilo. Ayaw niyo mabuksan. I just smile, cause you're by Hello mga bayot! Welcome to my channel guys. Today, mag-unbox tayo ng sports camera! So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung nabili kong sports camera. So nabili ko siya guys sa Facebook. May link doon na food labor. Nabili ko siya ng 989. So napakamura. First impression ko guys, napaka-cheap lang niya. Tignan mo yung lagayan niya. Sobrang cheap lang siya, pero nakalagay doon 10%, 80% off. Naka 80% off siya, kaya nabayaran ko ng 989 free shipping. So tara, tingnan natin kung ano naman niya. Specification niya guys, 1080p Full HD. So titingnan natin kung totoo ba to. Waterproof siya. Then, so yung angle niya guys is 140 degree. 2.0 inch LCD, multi-language. Storage niya sa micro SD card lang siya, nakadepende. So hindi siya kasali yung micro SD card. Yung battery naman niya 900 mAh, so gagana lang siya hanggang 2 hours. Input-output micro USB, dimension niya is 24.6 mm. So, eto na, bubuksan na natin yung 4K sports camera. So guys, napapansin ko dito, wala siyang brand. Hindi ko alam kung bakit wala siyang brand. Siguro, di ko alam. Basta, makikita natin anong resulta. Ibubuksan na natin. So, ang dami niyang accessories, guys. Meron siyang, tawag dito, clip 1. Accessories niya, clip 1. Ito yung gagamitin ata pag nag-motor. Tapos, ito yung handlebar pull mount. Ito yung gagamitin pag nagbabike. Tapos, ito yung mount 3. Hindi ko alam kung para saan ito gagamitin. Ito din yung mount 2. So, ito yung ilalagay sa helmet. May ano siya dito. Tapos, may cord siya na nakasali sa box. Cord, wala siyang tawag doon. Sa cord lang siya. So, sa box niya guys, may ano siya, may manual na nakalagay kung paano to gagana or paano to gagamitin. So, ayan. May manual siya. Tapos, ito na. Ito yung pinakakahintay natin lahat. Ito na yung cam. So, nakalagay siya sa waterproof housing niya. Tatanggalin muna natin para makita natin kung ano talaga yung laman sa loob. Ano ba to? Ito. Tanggal na siya. So, guys, sobrang liit lang niya. Napaka-gaan lang din. Ayan. So, ito yung waterproof housing niya, guys. Yan. Ito yung nasa loob. So, titingnan natin. I-open natin. in my world. So, guys, ito yung lens niya. Ito yung power button niya. Din dito sa taas, meron siyang okay. Kung magpipicture ka dito, kapipindot. Tapos sa gilid naman guys, sa gilid na to, may ano siya, may mic something, hindi ko alam, mic daw nakalagay dito. Tapos ito naman yung volume up, volume down. Tapos mag-zoom in ka guys, dito zoom in. Tapos ito naman sa baba yung zoom out. Tapos dito naman sa kabilang gilid guys, sa kabila meron tayong lagayan ng charger. Tapos dito sa kabila, lagayan ng micro SD card. So nalagyan ko na siya ng micro SD card. Nakikita nyo, yan. So, titignan natin guys kung totoo ba yung 1080p Full HD. I don't worry, darling. I just smile, cause you're by my side. Ito siya guys. Hindi ako ganun na-amaze sa camera niya guys. As in parang, oh my god, hindi siya 1080 Full HD. Mali. Sobrang mali. My God.
Na-disappoint ako. Oh my gosh. Hindi ko siya in-expect. Kasi ang sabi kasi dun sa, sa post, yung original price nito is nasa 10K. So, something 80% off ata. Kaya grab ko na agad, without knowing na napeke ako. Nakita nyo, ang pangit ng resolution. Ay, Diyos ko. Napeke ako dito, guys. Sayang yung 900 plus ko. Hindi ko in-expect to. Maganda sana siya, guys, oh. Sobrang gaan lang gatas, sobrang mura. Hindi ko in-expect. Oh my God. Kaya pala, guys, hindi siya naglagay ng brand sa kanyang box. Kasi, ayaw siguro masira yung brand. Ayaw nila masira yung company nila. Oh my God. So guys, advice ko sa inyo, huwag kayong bibili ng ganito. Kung gusto niyo talaga magka-GoPro, doon na kayo sa legit seller. Natawa ako sa sarili ko, my God. Naloko ako na to, guys. Oh my God, anong gagawin ko dito? Ang pangit ng niya. Excited pa naman din ako kanina. Tingnan nyo, guys. Oh, ayan. Naloko ako dito, hayop. So, ayan. So, yun, guys. Na-disappoint ako. Kasi nabili ko. Hinintay ko siya ng 1 week. Tapos, deliver siya kanina. Sobrang excited. Excited pa naman ako masyado. So, yun. Oh my God, babalik ko siya dito. Ang ganda pa naman sana. Tingnan nyo to. Diba? Ang ganda niya sana. Naloko ako sa lens. Ang pangit. Oh man. Tignan nyo nga. Hindi siya kaya-aya, my God. So, ayan lang, guys. For today's video. First time ako nag-unboxing kasi first time naman din ako nakabili ng ganito online. So, yung feedback ko is very, talaga, disappointed talaga ako dito. In-expect ko kasi siya na maganda yung kuha niya kasi naka 1080p siya eh. And 1080p HD. So, high definition. Tapos, ang pangit ng kuha niya, nakaka-turn off. So, sa mga nag-order nito online, kasi kalat na kalat talaga siya. Ang daming nagsisell, ang daming seller nito online. Hindi po siya maganda, hindi po talaga maganda. Hindi worth it yung 980 mo sa ganito. Kaanin mo to, guys, hindi naman to magagamit ng vlog. Hindi talaga siya nagagamit. So, siguro kung bibili kayo ng ganito, yung GoPro talaga na original, yung may brand, mas makikita mo siya sa box niya, putyo-putyo lang talaga siya, guys. Tingnan nyo. Parang mumurahin lang to. So, yun lang, guys, sa araw na to. Sana huwag niyo akong gayahin na mag-order lang na mag-order online. My goodness. So, for more videos, just follow me, click the subscribe button below, and good luck to us.